Eman Stories. Hello everyone, yun nga, so nakapagbakasyon din ako dito sa Manila, buong Christmas vacation namin. And first time ko dito nakasakay sa bagong jeep dito sa Manila. And then, aircon siya, enjoy naman kami kahit papano kasi pumunta kami in Divisoria. At nakilala ko rin yung mga bagong alaga ng kapatid ko. These are 7 baby rabbits. Wala silang tubig. And sadly, may katapusan din lahat. So, pauwi na kami ni Mama pabalik ng Bicol. So, today is January 3, 2023. Dahil medyo mahirap sumakay, nag-taxi lang kami ni Mama. Ayan si Mama sa likod. And ito na. So, I will be missing Baysa again. This is in Caloocan City. So yung bakit ganun ang paliwanag yung pinawi. Tagang bumalik na ako doon sa pharmaceutical company para i-follow up ko. Sabi ko, hindi na siguro ako mahihintindihan doon dahil na-release na eh. Oo nga eh. So, na ako, nagsawa mas pabalik-balik. Kaya yung tataon naman doon sa kuha. And kung napapanood yung mga dati kong vlog, siguro na maalam nyo na ang paborito kong bus sa sinasakyan pabalik ng Bicol at papunta Manila is Bicol Isarog or yung Peña Francia. So, andito na naman ako sa Peña Francia or Bicol Isarog Terminal kasi babalik na kami ng Naga City. Ayan nga, so as you can see, napakarami na naman tao kasi nga tapos na yung bakasyon. And I was lucky because I was able to book a bus going back to Naga City. And first time namin sasakyan ay itong sleeper bus ng Bicol Isarog. Ito palang sleeper bus na nasasakyan namin ngayon. This cost 1,500 pesos. So medyo mas mahal siya compared dun sa sinasakyan kong 2x1 na seating configuration. So as you can see, ayan, napakarami pa rin tao paggabi na yan. Our trip is 7:30 p.m. and naghihintay na lang kami dito. Pag-alis itong bus na ito, pumalit na yung sasakyan namin na sleeper bus. And ito na nga siya, this is the S2 bus. As you can see, medyo iba yung design niya. So this will be my first time riding this bus. Dahil medyo minalas ako, ang aking upuan ay dito sa taas. Na medyo nakakatakot siya kasi alam kong maalog ang biyahe, kaya I don't know if this ride will be comfortable. Sa totoo lang, medyo nahirapan ako dito sa upuan na to kasi I am 5'9" at medyo bitin sa akin yung legroom at masyadong malapit naman sa ulo ko itong aircon na mayroon ding charger siya and then lights. And as you can see, nasa ulo ko na siya. Mabuti na lang merong seatbelt itong taas, kundi tiyak mahuhulog ako dito. And ayan na, so paalis na kami. Good luck sa akin. Yung bed or yung chair, for me, medyo talaga masikip. So nakabend lagi yung tuhod ko kung nakataas yung upuan. Pero pag binaba naman siya, okay naman. Kaya lang, medyo masakit naman siya sa likod. I really had a hard time making this vlog kasi talagang nahirapan akong kunan ng video yung sarili ko and also the chair kasi nga kailangan ko pa umakyat baba. As you know naman siguro na I am a stroke survivor at medyo mahirap sa akin umakyat at bumaba ng hagdan. Ayan, dumaan din pala yung bus dito sa may Arcovia City para mag-pick up din ng iba pang pasahero.
So ayan, meron na ako ditong katabi kasi doon sa Cubao wala pa akong mga katabi dito sa kabilang side ng bus. Yan. So, in fairness naman, nakatulog ako dito sa bus na ito kahit medyo uncomfortable yung sitting position ko. Unlike doon sa nakaupo. Pero, definitely, siguro kung sasakay man ako dito, I will try to prioritize doon ako sa baba. May kita nyo dyan na medyo maluwag naman yung chair pero grabe ang kapit ko dyan kasi pag namili ko yung bus, feeling ko mahuhulog ako. So hanggang dito na lang. Sorry, konti lang video ko kasi talagang mahirap talaga yung pwesto ko dito. Thank you very much for watching. Thanks for watching!